Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lucas, 37 years old, tambalanista since 2010, at nakakaramdam na din ng lower back pain. Ikaw lang yun. Hindi kami nakakaramdam yun. Huwag ka nang dadamay. Anyway, sumulat ako sa inyo to share my love story. It was 2013 na magkalabuan kami ng live-in partner ko for 4 years. Natdatnan niya kasi akong may kayakap na babae sa sala namin. Nagsama kami ng girl for a year pero nagkagustuhan kami nung kaopisina kong lalaki. Hindi ko na kinailangang mamili kasi parehas naman silang nawala. Ano daw? Nagsama kami lang ng girl for a year pero nagkagustuhan kami nung kaopisina kong lalaki. So lalaki na hanap niya? Okay. Yun ba? Tama ba? Pag maulan kasi medyo nililipad din yung utak namin ng hangin eh. Magulo din ang sitwasyon ni Carlo noong mga panahong yun. Kabit siya ng lalaking mahal niya. Okay. So yun nga. Kahit marami nagkakagusto sa kanya, hinihintay lang niyang magkaoras yung lalaki sa kanya. Yan ang drama na magkakilala kami ni Carlo. Sa iisang BPO kami nagtatrabaho. Tandang-tanda ko pa. It was Christmas Eve 2014 at parehas kaming naka-duty. Hindi siya sinipot ng sundo niya. Mag-isa lang si Carlo kasi tinakwil siya ng mga magulang niya nang malamang bakla siya. I am also alone dahil nasa probinsya ang pamilya ko. Ang ending, kaming dalawa ang nag-celebrate ng Pasko. Mula noon, we'd hang out after our shift at work. Kumakain kami sa labas or tumatambay either sa place niya or sa akin. Hanggang nagpasya kami na magsama na lang sa iisang bahay para makatipid sa renta. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Nag-adjust kaming pareho para maging maayos ang pagsasama namin. Magkaibigan lang kami kahit wala akong karelasyon at kumalas na siya sa pagiging kabit. Mahigit 3 taon na kaming nagsasama nang pakunwari ko siyang tanungin kung kailan siya na in love sa akin. Sinagot naman niya. May picture pa nga kami nung araw na yon. Kumain kasi kami sa labas. At yon ang naging anniversary namin. Minsang sinubok ang relasyon naming dalawa. Isang araw nag-inuman kami. Nahilo si Carlo at nagsuka. Tapos na ang inuman pero hindi pa din bumuti ang pakiramdam niya. 2 araw na siyang inapoy ng lagnat kaya isinugod na namin siya sa ospital. At 1 buwan siyang na-confine. Maxed out ang health card at kinailangan kong isanla ang ATM ko para makalabas siya ng ospital. Hindi nakapagtrabaho si Carlo ng mahigit 3 buwan. Noong mga panahong yon, gumigising ako ng maaga at nilalakad ang 1.5 metrong layo mula bahay hanggang opisina para umutang ng pagkain niya sa pantry. Kada sweldo, 2,000 lang ang natitira sa sahod ko after kong bilhin ang lahat ng gamot niya. Kailangan kong pagkasyahin yon sa aming dalawa sa loob ng 2 linggo. Nakikiusap ako sa landlord namin na madedelay ang upa. Nakikitulog din kami sa katrabaho kapag napuputulan kami ng kuryente.
Dahil sa sobrang hirap, humingi na ako ng tulong sa kaisa-isang pinsan ni Carlo na kilala ko. Ang sabi, nakahanda na silang kunin si Carlo. Ititira daw sa isa sa mga bahay ng magulang niya sa Maynila at ikukuha siya ng private nurse. Yun nga lang, hindi ko na siya makikita ulit. Hindi ako pumayag. Umalis ang pinsan niyang walang inabot na tulong kahit isang singkong duling. 8 taon na kami ni Carlo. Magaling na siya at nakabayad na kami sa mga pinagkakautangan. Naikwento ko din sa kanya na kinontak ko yung pinsan niya nung may sakit siya. At nagpapasalamat siya kasi hindi ko siya ibinigay. Sabi niya, lumaban daw siya para mabuhay para sa akin. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng aking kwento. Sana kahit paano may napulot na aral ang mga listeners ninyo. Ang inyong tambalanista, Lucas. Hi Lucas! Yan talaga ang perfect na definition ng sa hirap at ginhawa, 'di ba? Hindi lang sa puro pasarap, hindi lang sa mga kain sa labas, hindi lang sa mga travel, hindi lang sa mga masasayang mga pangyayari sa buhay, kundi sa mga ganitong kahihirap, 'di ba? Alam mo, ang bawat couple talaga may mga kanya-kanyang pagsubok, 'di ba? Yung mga iba sinusubok sila ng dahil sa kalusugan. Yung iba, ang pagsubok nila ay nang dahil sa pera. Yes. Diba? Yung iba, ang pagsubok nila ay dahil may umaaligid na mga malalande na gustong mga bet, diba? Yes, that's a third party. Correct, that's a third party. Yung isa kong kaibigan, kakilala ko, ang pagsubok niya hindi lang third party, ang dami nila kaya party-party. So kanya-kanya talagang level ng pagsubok. Pero kapag talagang mahal mo ang isang tao, gagawin mo talaga yung best mo para ipaglaban ito. Yan. Totoo. Ipaglaban ang relasyon, ipaglaban ang nararamdaman. At yun yung ginawa ni Lucas. Correct, 'di ba? And For Carlo. importanticious po na nabigyan po natin ng pagpapahalaga yung mga karelasyon po natin. At hindi lang po ito tungkol kay Lucas and Carlo, ibig sabihin yung romantic love, hindi lang yung ganun. Lahat po ng mga karelasyon po natin, ibigyan po natin sila ng importansya. Lagi. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan na lang talaga sila. Hindi naman po sa nananakot. Nakakatakot isipin, 'di ba? Pero totoo 'yun na kapag ka iniisip mo pala na ang isang tao ay posibleng mamatay anytime, mas matindi yung pag-value mo dun sa taong 'yun . Kasi what if last niya na pala today, 'di ba? What if hindi na pala niya abutin yung next week, 'di ba? Di ngayon at hanggang dun sa araw na pwede mong ipakita yung pagmamahal mo, gagawin mo. Totoo 'Di ba? yun. Laging ganon. For example, 'di ba yung mga parents natin, that's one kind of relationship. Yes. Minsan taken for granted, aminin natin masyado tayong busy sa napakarami nating ginagawa sa buhay. Tama. 'Di ba, finding your love life, 'di ba, busy with your career. Correct. Pagpapayaman. Establishing your own life. Correct. Hindi naman masama 'yon, pero syempre pinapaalala din natin, ito nga yung sinasabi natin na minsan may mga pagkakataon na itong mga karelasyon nating ito, 'di ba, mga magulang natin, nakakalimutan natin sila. Yan. Kasi nga masyado tayong focused sa sarili nating buhay. Ganun din sa mga kaibigan natin. Tama. 'Di ba, naalala lang natin sila pag masaya yung mga pagkakataon, 'di ba? Pero pag namomroblema, hindi na natin sila naaalala. Correct, 'di ba? Correct. So paalala din ito na sana rain or shine, 'di ba, through thick and thin, Tama. nandyan ka bilang isang kaibigan din. Correct.
Sa asawa, ganun din. Tama. Di ba? Hindi yung kung kailan na hindi na komportable yung buhay, Oo, 'di ba? iiwanan mo na. Saka mo iiwan, 'di ba? Hindi dapat na Oo, ganoon. bumangit na yung asawa ko. Hahanap na ako ng iba. Correct. Di ba? May umaligid lang na maganda, kinalimutan na yung asawa may puson. Tama, Di ba? oo. Lahat naman may puson. Totoo 'yan, 'di ba? Wala pa ako nakitang taong walang puson, 'di ba? Nagbenta kasi ng puson kaya nawalan. Baka kailangan Diba? ng pera para pagka binenta yung puson. Yung ganun ba? So it's Totoo. itong kwento ni Lucas is for all types of relationships. Correct Lagi ka. po nating bigyan po ng pagpapahalaga. At tulad ng madami ang gumagraduate, 'di ba? Nung nakaraang araw, yan yung topic natin na may mga gumagraduate, na congratulate natin yung mga estudyante, yung mga magulang at yung mga teachers, 'di ba? Para po dun sa mga magulang, lagi po nating tatandaan na ilang beses lang po sa buong lifetime mo at ng anak mo yung gagraduate siya. Yes. 'Di ba? So let totoo yun. us be present on those days. 'Di ba? Agree. Totoo 'yun eh. Ako mantra ko yung partner kapag ang rason kung bakit hindi makakapasok, ang rason kung bakit mag-leave ay dahil sa anak, ang rason kung bakit magre-resign. Oo, meron akong tinanggap na resignation dati na ang rason niya kung bakit siya magre-resign ay gusto niya mag-alaga ng kanyang mga anak full time. Ako partner, pag gano'n ang rason, hindi ko yun pipigilan, 'di ba? Oo. As in yes na yes, 'di ba? So let's be present during those times. Hindi mo man kaya mag full time katulad ng mga iba na kayang mag-give up ng career, or yung iba na walang choice, kailangan mag full time, 'di ba? Kung halimbawa working mom ka, tapos yung trabaho mo, of course it's very important kasi yung trabahong yan ang dahilan kung ba't nakakaaral yung anak mo. Pero lagi mo tatandaan yung trabaho mo nandyan lang, 'di ba? Hindi yan mawawala dun sa isang beses na pupunta ka dahil 3 linggo silang nag-practice sa foundation day at meron siyang role doon na maglalakad ng 3 seconds, 'di ba? Oo, isipin mo, Eh, di ba? 3 seconds siyempre isipin mo, ano bang role mo doon, Oo. anak? Maglalakad, wawasiwas lang po ako, puno kasi ako doon, 'di ba? O kaya, Acting ako malalaglag oo, yung mga dahon ko. correct. Pero mga ano lang yun, mga 5 seconds. 5 seconds lang yun Dadaan kasi. na lang ako ng camera. Correct, Ganon. 'di ba? Hindi pa nga sure kung dadaanan eh, 'di ba? Oo. Pero pwede ka bang pumunta? Huwag kang mag-no. Kasi yung trabaho mo, apakaraming almost 300 yan. 50 days in a year. Eh, nandyan ka dyan sa trabaho mo. Correct. 'Di ba? Pero yung foundation day, kahit puno lang yung anak mo, nawawasimas ng 5 segundo, isang beses lang yan mangyayari. Next Totoo. year, baka nga hindi niya ginalingan yung pagiging puno niya, hindi na siya maging puno, 'di ba? Lupa na siya na hindi na talaga kita sa camera. And what's worse, partner, 'di ba? Syempre, joke natin. What's worse, what if parehas kayo hindi niyo naabutan yung next year? Oh, 'Di ba? diba? Ang lungkot isipin, pero totoo eh. And if you think that way, you would value every foundation day, every moving up, 'di ba? Every day actually, 'di ba? Kasi nga may posibilidad na hindi na maulit. Totoo yun, no? Pag na-experience kaya natin yun, no? Nakikita natin yung value ng moment na yun, and we become emotional. Yung halimbawa, yung pag-akyat ng anak mo sa stage, alam mo, ang sasabihin lang naman niya isang linya. Correct. Hindi naman siya yung highlight dun eh. Pero nung umakyat pa lang siya sa stage, naintindihan niya yung blocking, for example, Tama. kindergarten. Correct. Naiiyak ka na eh. Na True. parang, at pag na-miss mo yung moment na yun, missed opportunity na yun. Yes. Hindi na siya aakyat ulit ng ganong Tama. pagkakataon. ganun. Maulit Maulit. yun. Another foundation day, another recognition day. Yes. Pero not exactly the same Correct. moment. It will not happen again. Again. Hindi talaga siya Yes. mauulit. Totoo. Oy, yung mga nagtatrabaho ngayon kasi hindi nag-attend ng graduation o kemerot ng anak na guilty. Opo, pampag-guilty po talaga to. Hindi naman sa ganun. Example lang naman. Example lang yun. Correct. And you're not a bad parent. I'm sure you have Yes, all your yes, reasons. yes. Hindi kami para manghusga. Of course, hindi kami perfect na magulang. Wala pong perfectong magulang. Kaya lang, these are just reminders. Yes. These moments will not happen ever again. Correct, Alam mo, correct. totoo ka dyan, partner. Ikaw, I'm sure na-experience mo yan sa anak mo, di ba? Yung Oo. umakit lang ng stage, ganyan. Nagiging emotional ka Oo, na. correct. Nare-release At hindi ka pa nga emotional na tao, partner, Oo, di ba?
nakikita mo agad yung value ng moment na yun. Correct. Grabe, na-witness ko to. Tama. Oo. 'Di ba? I was there. I was here. Yes. Masasabi ko talaga sa sarili nagvandalism ko, nga ako. correct, I was here. Tapos naglagay ka na number, 0919. Sagittarius 07. Correct. Sagittarius_07. Yeah. O kaya Taurus Girl 32. Yan. I was here. Ganon. Totoo yan. Di ba sabi ko nga, partner, feeling ko kay Prince, yung anak ko, yung bunso ko, ay introvert. So, nung minsan na, nung kanyang, isa sa kanyang ceremonies in school, na meron siyang role as King Triton, hindi ko siya nakikitang yung parang katulad ng anak kong isa na talaga magre-recite. Alam mo yun, papakita niya na ito yung performance ko. Hindi mo talaga. Kaya yung kaba ko, partner, magsasalita ba ito? Kaya nung umakyat sa stage, yung very timid pero alam ko rin namang may confidence, talaga nakakaiyak. Tas hindi ko masyado naintindihan yung mga sinabi pero nakakaiyak talaga. English kasi, partner. English speaking school kasi nakakainis. Pero yung ganon. And I'm so happy that I was there. Yes. Pero again, ibabalik lang po namin if you weren't there for all the occasions, you are not a bad mother. You not a bad parent, not a bad dad. You all have your your reasons, 'di ba? Valid reasons, and we totally understand. Ito lang po ay isang simpleng reminder na kung pwede naman. Totoo. 'Di ba? Bakit naman hindi? Yan.